Good morning. Dumating na yung order natin sa Shopee. Ito yung Universal Silicone Anti-Dust Port Plugs Cover. Perfect. For laptops or notebook. So, nabili natin to. Original price niya per piece is 26. But, nabili natin sa 16 pesos lang. With free shipping. So, ito siya. And then we also have a repeater, Xiaomi repeater for the Wi-Fi. So ito, binili natin for the purpose of dust. Kasi dito sa atin, maraming dust. Kasi under construction yung Mega World. So, maraming dust dito. So, this one guys includes 13 pieces per pack. So, 16 pesos lang siya. Silicone to. So, open natin. Check natin if talagang 13 pieces. Yan. So we selected black color. Bato ba? All black lang. Kasi mas maganda pag black. Okay, so 13 siya. Try natin. Ito yung sa audio. So 1. Sa kamay ko na lang kasi black yung So 1 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yay! 13 nga. So, ito, check na natin. If indeed 13 din. Actually guys, maganda siyang seller kasi maraming din siyang reviews. Pag bumili kayo sa Shopee or sa any platform, made sure na may reviews na yung seller. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Ito yung last. Saan lang natin yan. We will check and then later on we will take a picture lang. We'll take a photo na na-connect na natin siya. 1, 2, 3, 4, 5, 6. Wait. Teka lang. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12, 13. Yay! So, okay. So, all of the package guys complete siya. Okay? So, walang kulang. Walang hindi naman sa sobra. Okay? Okay, so thanks for watching. Gusto ko lang siya i-add. Mayroon pala siya, may labels. So yan. Yan. So mayroong BBS, mayroong USB. Yan yun. BBS. Ito USB. So, mayroon siyang USB. Yan. So, may mga name siya. Yan. So, maganda guys. May ibang din color. May pink, no? May white. So, you can select. So, maganda siya guys. I highly recommend para maprotektahan yung laptop niya from dust. Okay? So, thank you so much. Photos will follow. Bye-bye. Na-connect na natin. So, hindi natin ginamitan yung sa VCN kasi ginagamit natin most of the time at connected siya. Tapos yung sa dito hindi natin nagamit. Pero yung ito sa Ethernet hindi natin nilagyan kasi we are using hardwired. Yung cover natin guys ito yung para sa VGA port.
So maganda siya kasi malaki. Sorry na, nalagyan natin yan. Yan, maganda. So ang HDMI hindi rin ginagamit din natin yan, naka-connected yan most of the time sa monitor, sa TV natin. Ito USB ginagamit din natin. So ito yung another USB na hindi ginagamit, at yung headphone na hindi din natin palagi ginagamit, nilagyan ko. Yan. Yan. Tapos ito, ang yung SD card reader, nilagyan ko din. Yung mahaba. At dito, nilagyan ko yun. Oh, ang salak. Nahulog. Pero connected dito pa kanina. Sige lang. So far, ang nagamit natin is 1, 2, 3, 4 out of 13. So, okay. That's it. Ito pala yung ito pala yung natin, yung Lano desktop color stand. Yan. So yan ay may fan gumagana. Yan. Alright, thank you so much for watching. Bye bye. Order natin na silicone universal protector, dust protector for the PC. Okay, so all is complete. This is only 16 pesos instead of 26 pesos with free shipping pa. So kung bibili mo dito sa downtown, siguro nasa at least 100 pesos ito. Okay, thanks for watching. Yeah, man. Reggae Rastafari, go make some noise. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nabigay na kulay sa aking mundo, sana ay panghaba buhay na ito. Ikaw ang binibini na ninanais ko, binibining marikit na dalangin ko. Ikaw ang nabigay na kulay sa aking mundo, sana ay panghaba buhay na ito. O binibini ko, ikaw ang nais ko na makapiling sa buong buhay ko. Laman ng panaginip, ikaw ang iniisip. Di ko alam bakit ako ay nabibighani. Sa tuwing ikaw ay napapadaan, mga mata ko ay kumikislap agad. Korting bote na katawan mo at mga ngiti mong matamis na ba ay sakto na. Sana'y mapansin at ako'y dinggin, mga damdamin ko'y nais maparag.